susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy. Magandang gabi sa bawat isa. Purihin ang ating Panginoon. Muli, narito tayo sa Tinig ng Pag-asa, na kung saan sa pamamagitan ng salita ng Diyos na sabay-sabay natin pinagbubulay-bulayan, ay patuloy na naroon ang ating mga puso ay nagkakaroon ng tunay na pananampalataya at pag-asa sa ating Panginoon. At sa gabing ito, purihin ang Diyos dahil tayo ay nasa, sabi nga, 11 buwan na, no? November na, at malapit na matapos ang taong ito. At praise the Lord dahil ang katapatan niya ay hindi nagmamaliw. Patuloy natin nararanasan ang kanyang pag-ibig at ang kanyang katapatan. At sa gabing ito, tayo ay naroon na magbubulay-bulay ng salita ng Diyos, na kung saan ito ang tema sa buwan na ito ng Nobyembre, no? Pero bago ang lahat, patuloy na ako'y nagpapasalamat dahil sa pakikiisa nyo sa Tinig ng Pag-asa, na kung saan naroon na ang presensya ng Diyos ay ating nararanasan, dahil katulad ng sinabi niya sa kanyang salita, na kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya alam ko na sa bawat lahad ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng Tinig ng Pag-asa ay nararanasan ng bawat isa ang dakilang presensya ng ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, tayo ay sama-sama na dumulog sa kanyang harapan upang ang kapahayagan niya ay ating maranasan. Tayong lahat ay manalangin. Ama naming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, salamat sapagkat ang ganitong pagkakataon, Panginoon, na itinakda niyo, O Diyos, dahil alam namin na wala pong aksidente sa inyo, Panginoon. Kayo ang nakakabatid ng lahat, kayo ang nakakaalam ng lahat, at kayo ang nakakakita ng lahat, Panginoon. Kaya sa pagkakataon na ito, kami po ay sama-sama na dumudulog sa inyong harapan. Patuloy na nagpapakumbaba na kung wala ka, wala kaming magagawa. Hayaan niyo po na sa amin pong pagsama-sama na
Naroon, O Diyos, sa inyong salita ay aming pagtulayan. Mangusap po kayo sa bawat isa sa amin. Santong Espiritu, patuloy na ang pagtuturo nyo ang aming pong hinahangad dahil inaamin namin ang katotohanan na kung wala ka, wala kaming magagawa. Salamat na marami. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Kasama ko po ngayong gabi ito sa tinig ng pag-asa, O Diyos. Salamat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sa buwan na ito ng Nobyembre, ang tema na ating pong patuloy na pagsasalu-saluhan ay matatagpuan natin sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, talatang 2. Galatians chapter 6, verse 2. Ang sabi dito, bear ye one another's burden and so fulfill the law of Christ. No? Naroon daw na tayo ay magdalahan ng pasanin ng bawat isa upang magampanan natin yung naroon na commandment o law ng ating Panginoong Hesus. No? Naroon po na ito ay isa sa nais ng ating Panginoon na ating maranasan dahil katulad nga sa sinabi sa John 16:33, in this world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. No? Ito ay sa pamagitan ng pagtutulungan ng bawat sa atin. No? Tulong na pasanin, no? Nadalhin ang pasanin ng bawat isa upang anumang mga kahirapan ang naroon na ating maranasan sa mundong ito. Ito hindi magiging hadlang upang magpatuloy tayo sa pananampalataya at paglilingkod sa ating Panginoon at ang tagumpay ay ating maranasan. No? Kaya dito makikita natin ang ating tatalakayin ngayon ay yung importance of carrying one another's burden. Ano ba yung pinaka-importansya ng pagdadala o pagpasan ng dalahin ng iba, no? At ng bawat isa sa atin. Una, ang sabi dito, we fulfill the law of Christ. Naroon na nagagampanan natin yung utos o commandment ng ating Panginoon. Makikita natin dito sa Matthew 22, verse 37 to 40. Ano ba yung law ng ating Panginoon? Ano ba yung greatest commandment na yun o law ng ating Panginoon? Nais niya na ito ay ma-fulfill natin. Ano? Ang sabi dito sa Matthew 22, babasahin natin. Sabi dito, umpisahin natin sa 35, no? Then one of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him and saying, Master, which is the great commandment in the law? No? Ang Panginoon, ang tinatanong dito nung isang tagapagtanggol na yun, no, ng isang lawyer na lumapit sa ating Panginoon. At ang pagtatanong niya ay mayroong ay ibang motibo, no? Para ang Panginoon ay tuksuhin o itempt. At ang sabi dito, sumagot ang ating Panginoong Jesus sa verse 37. Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. This is the first and greatest commandment. And the second is like unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself. Ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo yung kapwa na gaya ng iyong sarili. Of these two commandments hang all the law and the prophet. Sa dalawang utos na ito ay nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. No, dito makikita natin na itinukoy dito ng ating Panginoon yung kautusan na nais ng bawat sa atin na i-fulfill natin, no? Na una, mahalin siya ng taos sa ating puso, no? Kaluluwa, sabi dito, buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. At ang pangalawa ay ang ibigin mong yung kapwa na gaya ng iyong sarili. Dito makikita natin na sa pamagitan ng pagdadala ng pasanin ng ating kapwa
ay naroon na sabi nga ang pagpapakita ng pag-ibig natin sa ating kapwa ay ating nagagampanan. Kaya nga dito ay natutupad natin yung kautusan na nais ng ating Panginoon. Kaya dito sinabi dito sa Galatia chapter 6 verse 2 na ang sabi nga kapag daw dinadala natin yung pasanin ng bawat isa ay napupulfill natin yung law ng ating Panginoon. No? Kaya naroon na sabi nga ay ito ay napakahalaga no na sabi nga walang pinipili no wala kang pipiliin na tutulungan o naroon na sabi nga ay tutulungan sa pagpasan ng pasanin o kabigatan ng bawat isa. At makikita rin natin ito no sa sabi nga ay sa Galatia chapter 6 verse 10 na kung saan ay hindi dapat namimili no kung sino yung ating tutulungan ng kabigatan sa pagpasan ng kabigatan. Dito ang sabi dito sa Galatia chapter 6 verse 10, tignan natin no. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men. No, sa lahat daw ng tao ay gumawa tayo ng mabuti, no? Especially unto them who are of the household of faith. At syempre, naroon na ang mahalaga ay sa ating mga kapwa mananampalataya, no? Pero yung sa pagtulong ng pasanin ng bawat isa ay ito ay para sa lahat, no? Kaya hindi tayo naroon na sabi nga ay kailangang mamili. At ito yung makikita rin natin no, doon sa parable na kung saan yung sa Good Samaritan, no? Na kung saan dito ay pinakita na yung Samaritanong yun ay hindi niya kilala yung binugbog, hindi niya kilala yung ninakawan, no? Pero dahil nakita niya na ito ay nangangailangan ng tulong, ay ito ay kanyang tinulungan, ano? Naroon na hindi niya, sabi nga ay hindi pinansin, katulad nung ginawa nung Levita at saka noong sabi nga ay yung priest, no? O yung sacerdote. Parang inanuhan, tumiwas ang mga ito para tulungan yung nakahandusay na yon. Ngunit noong ang Samaritana ang naroon na dumaan, nakita niya na kailangan tulungan, ay hindi niya naroon na tinignan pa kung sino ito, kundi naroon na yung kanyang taus-puso na pagdamay o pagtulong doon sa taong yon. Ano? Kaya makikita natin na sabi nga, ang pagtulong ay hindi kailangan pinipili. Kung sino yung kailangan na tulungan ay dapat na tulungan. Praise the Lord. Kaya napakahalaga nito, no? Sa pamamagitan ng pagtulong natin sa ating kapwa, pag-carry o pagdala ng kanilang pasanin o kabigatan, ito ay isang paraan na napupulfill natin yung kautusan ng ating Panginoong Jesus. No? At dito naman sa sabi nga ay pangalawa, no, sa pangalawa na importance ng carrying one another's burden ay makikita natin sa Ecclesiastes 4:12, no? Sa Ecclesiastes 4:12 na ang isang sabi nga ay ang sabi dito, and if one prevail against him, two shall withstand him, and a threefold cord is not quickly broken. Pangalawa, sabi dito, it make us all the more stronger. No, magiging malakas daw, no? Ang bawat isa, yung tumutulong at saka yung tinutulungan. Kasi sabi nga ay dalawa na yung nakikipaglaban o dalawa na yung nagbubuhat ng kabigatan na taglay-taglay ng isa. No? Kaya naroon na nagkakaroon ng panibagong lakas na nanggagaling. At dito yung sinabing, and the threefold cord is not quickly broken, dito syempre ang napakahalaga ay kailangan yung presensya ng ating Panginoon. No? Dahil kapag ang presensya ng Diyos ay wala, no?
kahit na anong klaseng tulong pang ibigay natin sa ating kapwa, hindi mararanasan talaga yung kalakasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga na wag nating babaliwalain na sa ating pagtulong, laging kasama ang ating Panginoon kasi siya nga yung naroon na nagdala na ng lahat ng pasanin na dapat pasanin ng tao doon sa krus ng Kalbaryo, no? Lahat ng hirap, lahat ng sakit, no? Ay naroon na dinala na ng ating Panginoon. Kaya siya nga mismo nag-anyaya siya, di ba, sa Matthew 11:28. Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest, sabi ng Panginoon. No, take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. No, kaya makikita natin na sa ating Panginoon, kapag kasama natin siya, na sabi nga ay tumutulog sa pagtulong sa ating kapwa, mas lalong napapadali, mas lalong naroon na sabi nga ay nararanasan ang kalakasan, kaya napapagtagumpayan anuman yung mga kabigatan o anuman yung mga sabi nga daladalahin ng ating kapwa, no? Dahil ang unang magbibigay ng sabi nga ay magli-lift ng burden na yon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, no? Sabi nga sa James chapter 5, no, na sabi nga, we must cast all our cares upon Him for He cares for us. Dahil siya yung naroon na unang nagmamalasakit. Kung tayo ay nagmamalasakit sa ating kapwa, mas higit ang ating Panginoong Jesus na nagmamalasakit. No? Kaya siya yung ating naroon na dapat ka-partner sa pag-carry ng burden o kabigatan ng ating kapwa. At mararanasan natin talaga ang tunay na katagumpayan. Amen. At ang pangatlo, ang sabi nga ay tiyak na tiyak kapag naroon na sabi nga ay tinulungan natin ang ating kapwa sa pagdala ng mga pasanin, ma-achieve no, yung tagumpay. We can achieve the victory. No? Magkakaroon siya ng katagumpayan sa kabigatan na yun. Ang isang example dito ay yun nga, yung sila Moses sa Exodus 17:8-13, na nung makipaglaban sila Joshua, no, doon sa mga Amalekita, ang naging katungkulan nila Moses ay ang ipanalangin sila, no? Kasama ni Moses si Aaron at si Hur. At katulad nga ng sabi nga kapag nakataas ang kamay ni Moses, ang ibig sabihin nun, tuloy-tuloy na nananalangin. Pero syempre, dumarating sa punto na nararanasan din niya ang pagod, ang hirap, at kaya napapababa ang kamay nito. No? Pero dahil naroon si Aaron at si Hur, na handa siyang tulungan, no, to carry the burden o yung kabigatan para hindi maibaba ang kamay ni Moses. Kasi nga, pag binababa niya ang kamay niya, naroon sabi nga ay natatalo ang mga Israelita. Ang nananalo ay ang mga Amalekita. Pero kapag nakataas ang kamay ni Moses, nananalo sila Joshua, no, Israelite, laban sa mga Amalekita. Kaya sa pagkakataon na yun, dahil nakita nga ni Aaron at ni Hur na napapagod na si Moses, ang ginawa nila, nilapitan at tinulungan, no, na patuloy na maitaas ang kamay, kumuha sila ng kaparaanan. At ang wisdom ng Lord ang naroon na ginamit nila para sabi nga ay makapagpatuloy, no, na nakataas ang kamay ni Moses hanggang sa matapos ang labanan. Kaya ang katagumpayan ay naranasan nila Joshua, no, sa pakikipaglaban. Kaya makikita natin na ang unang importansya kapag naroon na we are carrying one another's burden, una na fulfill natin yung law o yung kautusan ng ating Panginoon. To love others as we love, we must love others as we love ourselves, no? Ang pangalawa, naroon na sabi nga nagkakaroon ng kalakasan ang bawat isa, nagkakapalakasan, no, ang bawat isa. At ang pangatlo ay nagkakaroon ng katagumpayan sa anumang mga dalahin o anumang mga kabigatan
na kanilang pinagdadaanan. At sa sabi nga may tatlong paraan para naroon na mapakita natin ang ating sabi nga ay pagbibigay ng tulong para sa kabigatan ng iba, ay merong tatlong kaparaanan, ano. Una, yung communication. Sabi nga ay sa communication kasi dito naroon na isa sa paraan ay yung pagbibigay natin ng word of encouragement. Una, pagbibigay natin ng mga salita, lalo na salita ng Diyos na mag-i-encourage sa Kanya, magpapatuloy, magpapakita na sa ating Panginoon ay laging may pag-asa. No? Kaya kung ang ating tutulungan ay nawawalan ng pag-asa dahil sa kabigatan ng Kanyang taglay, na Kanyang daladala, sa pamagitan ng salita ng Diyos na ating maibabahagi, ay mai-encourage siya o naroon na mapapalakas siya para magpatuloy, no? At naroon naman ang pagtulong nga. Kaya ang communication ay napakahalaga. Sabi dito sa Proverbs 16:24, kung babasahin natin, ano, Proverbs 16:24, yan. Pleasant words are as an honeycomb, sweet to the soul and health to the bones. Mga maligayang salita ay parang pulot-pukyutan, matamis sa kaluluwa at kagalingan sa mga buto. Amen. No? Kaya yung mga encouraging words na isinishare natin o ibinabahagi natin ay magkakaroon ng, magkakaroon ng kagalingan, magkakaroon ng, yung encouragement, no, ng kalakasan, ng pag-asa sa ating kapwa na tinutulungan na magbuhat ng makabigatan. Kaya maging maingat tayo sa bawat salita na ating ibibigay o ating i-share. Tandaan natin, life and death is in the power of our tongue. No? Kaya naroon na sa ating pagtulong sa pagdala ng kasanin ng iba, ang komunikasyon ay napakahalaga. No? Na sa ating mga labi ay naroon lagi ang mga pleasant words o yung mga words of encouragement, higit sa lahat yung salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan. Yun. Ang pangalawa na naroon na ay pwede nating ma-share ay yung ating quality time. Yun, yung ating quality time na napakahalaga, no? Na sa pagdamay natin, hindi bilis-bilis o yung para bang kundi bigyan talaga natin sila ng quality time na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Naroon na, sabi nga dito sa Proverbs 27:17, ang sabi dito, Proverbs 27:17, iron sharpeneth iron, so a man sharpeneth the countenance of his friend. Ang bakal ay nagpapatalas sa bakal, gayon ang tao ay nagpapatalas sa mukha ng kanyang kaibigan. No? At ito sa pamagitan ng patuloy nating ay pakikisama sa kanya, pagbibigay natin ng oras sa kanya, no? Naroon na mas-sharpen o tatalas ang kanyang pananampalataya, ang kanyang pananaw sa kanyang kinakaharap, no? Na sa ating Panginoon ay laging mayroong kaparaanan. Dahil nga, di ba, sabi nga sa Bible na ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Kaya napakahalaga na, sabi nga, yung quality time, wag tayong manawa, no? Wag tayong manaroon na, sabi nga, ay manghinawa na siya ay laging lapitan, laging samahan, no, sa times ng kanyang pangangailangan. At ito ay naroon na magpapalakas sa kanya, no? Ito ay naroon na magpapakita sa kanya ng pag-asa, no, dahil talagang ang Panginoon lang naman ang pag-asa ng bawat isa. No? Kaya napakahalaga ng
katuruan na ito na nagpapaalala sa atin sa pamamagitan ni Pablo na sabi nga, we must carry one another's burden, no? Dahil lalo na ngayon talagang napakarami ng mga problema sa suliranin na kung wala ka talaga sa Panginoon, naroon na napakahirap harapin ang mga pagsubok na pinagdaraanan, lalo na, diba, katulad ng sa nangyayari ngayon sa ating bansa, yung mga natural calamities, katulad ng bagyo, no, sabi nga, ito yung panahon na talagang kailangan tayo magpasanin sa ating kapwa, no, sa mga nararanasan, yung mga taga-norte, yung mga tinamaan ng bagyo, nawalan mga tahanan, nawalan ng mga mahal sa buhay. Talagang yung iba, lugmok na lugmok. Pero ang nais ng ating Panginoon, kung marireach out natin sila, no, naroon na sila ay tulungan at sabi nga ay tulungan sa pasanin na kanilang naroon na pinagdaraanan. No? At maging sa ating mga kapwa mananampalataya, no, sa kanilang mga pinagdaraanan, halimbawa, yung mayroong mga sakit at karamdaman, naroon yung patuloy na pagsama natin, no, sa panalangin. So, wag tayong manghinawa na manalangin, no, kung meron namang pangangailangan financially, kung tayo po ay nakakaluwag naman, tayo rin po ay umalalay, no, pasanin natin yung kanilang kabigatan na dinadala, or kung halimbawa naman ay katulad nga na na-share ko ng Sunday na maging connector tayo sa makakatulong sa kanila, no? Yung halimbawa nga ay halimbawa yun sa nararamdaman, no? Purihin ng Diyos dahil binigyan tayo ng ating Panginoon ng nanay na una mayroong gift of healing at pangalawa yung gift sa alignment, no, na talaga marami ang natutulungan, no, kaya maging connector tayo, no, dahil alam naman natin ngayon na talagang minsan magpa-check up ka, iba yung resulta ka agad na sasabihin sa iyo na imbis na sabi nga ay guminhawa ka, mai-stress ka pala. So, no, kaya purihin ang ating Panginoon. Kaya minsan pa, ito ay paalala sa atin, no, that we must bear one another's burden. And so fulfill the law of Christ para magampanan daw natin ang sabi nga ay naroon na kautusan ng ating Panginoong Jesus, no? Dahil ito naman talaga yung purpose natin habang tayo nabubuhay sa mundong ito, na ang kautusan ng ating Panginoon ay ating masunod, no? At alam naman natin na sa bawat pagsunod natin sa kanyang kautusan ay may pagpapala naman na inilalaan. Kaya wag tayong manawa, no? Wag tayong naroon na sabi nga ay umiwas o manghina sa pagtulong natin sa ating kapwa. Dahil tandaan natin na sa lahat ng ating gagawin, kung ito gagawin natin para sa ating Panginoon, He is our great reward. Amen? Kaya, purihin ng Diyos, tayo ay naroon na manalangin. Sumunod tayo sa presensya ng Diyos. Salamat, Panginoon, sa pagpapaalala nyo sa Galatia chapter 6 verse 2 na kami po'y magtulungan sa pasanin mga kabigatan na daladala ng aming kapwa. Lord, minsan kahit hindi man namin to kilala, pero kapag ito po'y dinala nyo o naroon na na-encounter namin, Panginoon, huwag kaming matakot, huwag kaming umiwas na tumulong, Panginoon, dahil alam namin, O Diyos, na ito isang paraan para ipakita namin ang pag-ibig na nanggagaling sa inyo, na naroon, Panginoon, na ang pag-ibig na yun ay para sa lahat. Hindi ito nagtatangi, kundi ang pag-ibig nyo ay para sa lahat. Kung paano ang pag-ibig nyo na pinakita doon sa krus ng Kalbaryo ay ginampanan nyo para sa kaligtasan ng lahat. Gayon din, O Diyos, ang pagtulong namin sa pagpasa ng pasanin ay mangyari pagdating.
Tulungan niyo po kami dahil kung wala ka, wala kaming magagawa. At ang bawat matutulungan namin ay una sa lahat ay mailapit namin sa inyo sapagkat tanging kayo ang nangako na ang lahat na lalapit sa inyo na may daladalang kabigatan ay bibigyan nyo ng kagaangan, Panginoon. Maraming salamat sa pagkakataon na ito sa akin pong mga nakasama sa gabing ito. Father God, I pray, anuman po ang kabigatan na kanila pong dinadala ngayon, sakit man o karamdaman, financial na pangangailangan, emotional, spiritual, in all aspect, Panginoon, ng kanilang buhay. Father God, I pray, Lord, na sila ay nilalapit ko sa inyo ngayon, Panginoon. Ipuin niyo sila ng inyong kapangyarihan. Salamat sapagkat hindi ka nalilimitahan ng distansya, Panginoon. Kayang-kaya niyo po sila, O Diyos, na hipuin at palakasin, Panginoon. Patatagin, Panginoon, at bigyan ng kagaangan sa daladala nilang kabigatan sa buhay. Lord, salamat po sapagkat alam ko po, Diyos, ng walang imposible sa inyo. Kaya sa pagkakataon na ito, inaangkit ko ang pagkilos nyo sa buhay ng bawat isa at ang salita nyo ay tunay na itatanim namin at ipamumuhay namin, Panginoon, para sa kalwalatian ng inyong banal na pangalan. Maraming pong salamat. Tanging sa inyo lamang namin laging ibabalik ang papuri, pasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. At muli ay naroon po na sa susunod po na Huwebes ay tayo po ay magsasama ulit sa pamagitan po ng tinig na ng pastor na ginagamit dito po sa Jesus Believers Up Church. Kaya, purihin ng Diyos, magandang gabi at pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all. Amen. Lilingkuran kahit saan dalhin, ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin, ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko